Di lang ako kadama guys. Repair shop pa ako, repair. Ayan, mag-repair ako ng makina. Ayan ang abubot namin. Kasi may maraming trap na diba? Hindi lang ako kaya ito mag-umpisa na akong mag-repair. Ayan, tinanggal ko yung lid ng washing machine guys kasi ang daming ang kabuk. Pasantawin na puta. Ito, lumikit na yung mga niya. Kasi ayaw mag-drain ang tubig. Eh, kahit anong gawin ko. Ada? Tapusin ko muna siya guys.